Maligayang pagdating, kayo po ay nanonood ng panibagong episode ng ating gantsilyo tutorial. Para po sa video na ito ay magagantsilyo tayo ng coaster. Paalala lang po, para masundan ang instruction sa video na ito, kailangan familiar kayo sa mga basic crochet stitches. Kung hindi pa, pwede niyo po munang panoorin ang aking video na paano maggantsilyo. Ang link po ay nakasulat sa description box sa baba or pwede niyo po itong hanapin sa aking playlist na crochet tutorial. Ito po si Kimis Kimi at kayo nanonood sa Camille Crochet. Gamit ang dalawang strand ng cotton crochet thread, gumawa ng magic circle. Mag-chain ng dalawa. Gumawa ng double crochet sa magic circle. Mag-chain ng isa. Gumawa ng dalawang double crochet sa magic circle. Mag-chain ng isa. Ulitin ang proseso hanggang matapos ang buong row. Hilahin ang ekstrang sinulid para magdikit-dikit ang mga double crochet. Idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. Dapat ay may 8 set ng dalawang double crochet at chain 1 space sa buong row 1. Mag-chain ng dalawa. Gumawa ng double crochet sa kaparehong double crochet. Gumawa ng dalawang double crochet sa susunod na double crochet. Mag-chain ng isa. Gumawa ng dalawang double crochet sa susunod na double crochet. Gumawa ng dalawang double crochet sa susunod na double crochet. Mag-chain ng isa. Ulitin ang proseso hanggang matapos ang buong row. Idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. Dapat ay may 8 set ng 4 na double crochet at chain 1 space sa buong row 2. Mag-chain ng dalawa. Gumawa ng tigisang double crochet sa susunod na dalawang double crochet. Gumawa ng dalawang double crochet sa susunod na double crochet. Mag-chain ng isa. Gumawa ng tig-iisang double crochet
sa susunod na 3 double crochet. Gumawa ng 2 double crochet sa susunod na double crochet. Mag-chain ng isa. Ulitin ang proseso hanggang matapos ang buong row. Idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. Dapat ay may 8 set ng 5 double crochet at chain 1 space sa buong row 3. Mag-chain ng 3. Laktawan ang susunod na double crochet at gumawa ng double crochet sa susunod pang double crochet. Mag-chain ng isa. Laktawan ang susunod na double crochet at gumawa ng double crochet sa susunod pang double crochet. Mag-chain ng isa. Ulitin ang proseso hanggang matapos ang buong row. Idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. Dapat ay may 24 na double crochet at chain 1 space sa buong row 4. Mag-chain ng 3. Gumawa ng 2 double crochet sa kaparehong chain space. Mag-chain ng isa. Laktawan ang susunod na chain 1 space. Gumawa ng 2 double crochet, isang chain at 2 pang double crochet sa susunod na chain space. Mag-chain ng isa. Ulitin ang proseso hanggang matapos ang buong row. Gumawa ng double crochet sa susunod na chain 1 space. Idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. Mag-chain ng 2. Gumawa ng 4 na double crochet sa kaparehong chain 1 space. Mag-chain ng isa. Gumawa ng single crochet sa susunod na chain 1 space. Mag-chain ng isa. Gumawa ng 5 double crochet sa susunod na chain 1 space. Mag-chain ng isa. Gumawa ng single crochet sa susunod na chain 1 space. Mag-chain ng isa. Ulitin ang proseso hanggang matapos ang buong row.
Idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. I-lock, gupitin ang sinulid at higpitan. Itago ang sinulid. Ayan, meron na tayong coaster. Sana po ay may natutunan kayo. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, pakiclick po ang like at share. Para po sa iba pang mga video na kagaya nito, pakiclick lang po ang subscribe. Maraming salamat po.